Ako po si Kiko. Hindi ko po tunay na pangalan. Nangyari po ito, 15 taon na po ang nakakalipas. Mga 12 pa lang po ako noon. Nakatira kami sa isang probinsya. Kasama ko po ang tatay, nanay, kuya at aso namin. Buntis ang nanay ko noong panahon na yun. Kadalasan, kaming 2 lang ng nanay ko ang natitira sa bahay. Dahil nagtatrabaho po ang tatay at kuya ko sa sakahan. Noong medyo maliit pa ang kanyang tiyan, ay bumibisita kami sa sakahan. Pero noong lumaki na ito, ay hindi na kami nakakapaglakad-lakad sa malayo ng nanay ko. Kaya tuwing hapon, bago lumubog ang araw, ay umuuwi na ng bahay ang tatay at kuya ko upang samahan kami ng nanay ko sa bahay. Dahil alam nilang delikado na ang paligid kapag sumapit na ang gabi. Lalo na may bali-balita sa aming lugar na meron daw naninirahan na mga aswang sa baryo namin. Kaya ang mga tao'y kadalasan ay nasa kanilang bahay na. Isang araw, nagtataka kaming 2 ng nanay ko dahil gabit na't hindi pa umuuwi ang kuya at tatay ko noon. Habang nag-aantay, bigla akong nakarinig ng napakalakas na tunog. Lumabas ang aso namin na parang galit na galit at tumakbo ito paikot-ikot sa aming bahay. Sinilip ko sa bintana ang kanyang tinatahulan pero wala naman akong nakita. Maya-maya, humina na ang tunog na naririnig ko at gumagawa ng ingay ang aming bubungan na para bang may lumalakad. Nang biglang sumigaw ang nanay ko. Pinuntahan ko ito at nakita ko ang isang mahabang mukhang tali na palapit ng palapit sa tiyan ng nanay ko. Bigla akong naisip na isa itong dila ng tiktek. Kaya agad-agad kong kinuha ang karet at pinutol ito. Pagtapos ay nakarinig kami ng sigaw at kalampag sa bubungan ng aming bahay. Biglang bumukas ang pinto at pumasok ang kapatid ko. Pinagahampas niya ng itak ang bubong namin at nakita ko naman ang tatay ko na umakyat sa bubungan. At parang nakipaglaban ito sa tiktik. Agad-agad kumuha ng bawang at asin ng aking kuya. Tay. Maya-maya, nakaalis na ang tiktik. Ikinuwento rin nila kung bakit natagalan sila bago umuwi. Dahil nakakita raw sila ng napakalaking baboy. Kaya hinabol nila ito upang lumayo sa aming bahay. Takot na takot kami noon. Kaya naghalinhinang magbantay ang kuya at tatay ko nung gabing yun. Hindi na naulit ang pangyayaring yun hanggang sa nanganak na ang nanay ko.